Malapit sa 3.5 milyong mga manggagawa sa buong bansa ang nawala ng trabaho o nagdusa ng pagbawas ng sahod dahil sa krisis na nagdulot ng coronavirus disease 2019 pandemic. Isiniwalat ng Department of Labor and Employment, DOLE, nitong Miyerkules, October 7. Sa kabila ng mataas ng bilang ng mga lumikas na manggagawa, gayon paman, sinabi ni Secretary DOLE, Silvestre Bello III, na ang sitwasyon sa trabaho ng bansa ay nagpapakita ng mga palatandaan ng pagpapabuti na may maraming mga kumpanya na nagpapatuloy sa pagpapatakbo. Sinabi ni Bello na ang karamihan sa mga nawala ng manggagawa sa buong bansa ay apektado ng pansamantalang pagsara. Nangangahulugang ibabalik sila sa rehimen kapag muling magbukas ang mga kumpanya. Ang regular na ulat ng pagsubaybay sa pag-alis ng trabaho ng DOLE ay nagpapakita ng mula sa Enero hanggang Oktubre 4, ang bilang ng mga manggagawa na apektado ng pandemya ay umabot ng 3,492,534. Sa kabuuang bilang, sinabi ng DOLE na 2,039,662 manggagawa ang naapektuhan ng pansamantalang pagsara ng 85,438 mga komersyal na establishmento habang ang 1,357,619 ang naapektuhan pagkatapos ng 32,929 ng mga establishmento na dumulog sa kakayahang umangkop sa pag-ayos ng trabaho o EFWAS. Hinimok ang mga kumpanya na gamitin ang mga EFWA tulad ng pagbawas ng araw ng trabaho, pag-ikot ng mga manggagawa sa pilitang pag-iwan, pag-compress ng work week at bagyang pagsasara upang magawa nilang epekto sa ekonomiya ng pandemya. Inulat ng DOLE na 225,643 manggagawa ang napalayo bilang resulta ng pagsasara at pag-retrenchment sa 13,127 na mga establishmento sa buong bansa. 90% ng mga establishmento ang nagpasiyang bawasan ang kanilang lakas ng trabaho habang 10% ang nagpasiyang magsara para sa kabutihan, sinabi ng DOLE.